tuyok, balik na yun. Di, nagbalik din eh. Lahat na po yung mukwan. Dinay-day ka kapulo. Inuot ni mo nga, hindi naman doon. Pero sinilis ko. Andangan bubuk. Kaya ito na sa tiyo, nagpadakan, matot. Hindi ba? Hoy, layo, hoy, dito mo pagkatang mo ba? Ano, lahi, andiri, lahi dito. Huwag naman. Oh, wala na mo. Ay, nagkira. Katawa. Ano sila? Ha? Ano, Victor, ka nagtawa, nagtuwa yung katawa. Hoy, Polina! Ano ba, kalam-kalam. Ano, agi, ano, wala na, agi, Baloy. Balik kayo. Balik na, kamu na po daw.